Labo. Yo. Hello. Dito tayo ngayon sa ano, pagsawa. Dalawang araw ata tayo na ano, walang upload. Kasi nagka-difference yung cellphone natin. Hello sa first viewers. Papakain sila ng ano, isda. Lipat mo lang sa Pero kaya nga eh. Tilapia. Atas. Atas. All right, Noy. Hello, Dintik. Shout out. Kaya magpicture sa taas niya. Ito pa, kay bayan. Tamang na. Dito, bigla ko na lagi ko na karon. Dintik. Two viewers, hello po. Dito tayo ngayon sa Albay. Live tayo ngayon. Live coverage. Ayun. Pedro. Ayan yung bulkan ngayon. Kanina pagdating namin, medyo walang ulap dyan. Ngayon may ulap na. Hello sa mga paring Jason natin dyan. Ilang araw tayong walang upload kasi yun nga, medyo nagka-aberya yung ano ko. Cellphone ko. Tsaka busy pa. Tumambon. Tapos sukan kita na daraw na magkaon lagi. Magkano ko na lang kita. At ayan umaambon. Alamid amo. Amo ay. 3 viewers hello. Amo baga, amo. 4 viewers, hello po. At yan yung asawa ko. Alright. At naulan na, alright. Siyempre, hanap tayo ng mga silungan. Buenas. Swerte. Umulan. Oops, hanap tayo, silong-silong.
viewers, hello. Don't share. Jason, sige. Amo, 6 viewers. YouTube. Yan, umulan po dito sa Albay. Yun. Hello, shoutout kay Bicolana. Malapit na dito. Kenneth, hello, bakit maulan dyan? Ngayon lang po umulan dito sa Albay. Ten viewers, hello. Swerte. Talagang umulan. Nasa Albay pala kayo. Malapit kila Bicolana. Malapit lang po. Kasi di ko alam kung saan banda si Bicolana dito. Dito po kami sa Kagsawa. Eleven viewers, hello po. Alright. Wala rin eh. Parang Jason, hello, amo. Amo! Amo baga. Wala rin eh, amo. Walang sound. Walang sound. Ito lang sound. Dentek. Kari ni amo. Noy, alamid. Matulang sound. Mayroon. Dito sa amin sobrang init. Hinahanap dito ang ulan. Hindi ko po alam ba't biglang umulan pagdating namin. Yan, Aguna sound. CP ko. Pala nakamute. Ay. Alright. Dentek amo. Idol Kinit, alright. Ito. Yun. Nakasilong kami. Silong. Boss Kinit, amo. Lakas ng ulan. Ito naka-ano na kami. Ito naka-uwi na. Dito sa nakarating na. Dentek yo, shout out amo. Kuya James Q, hello. Shout out sa mga puging. Mga kumusta? Okay naman po Kuya James Q. Kinit. Dito po yan sa Albay, may Kagsawa.
biglang ano, biglang iyaan lang. Amo. Bakas tungkol na. Yung Jason, madagom na. Nag-uuran na no eh. Bukas na ng dagom. Nasa Santo Domingo. Oh, Yo, Jay, last time ako na nandyan noon, 2006 pa. Tagal na. 2006 pa lang. James Q. Padinte, ingat. Iyak. Shout out all. Thank you.